Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Nakaposta. Nalaman na nila eh. Yun ang biyan natin eh. Sabi ko sa sa ragay. Camera Resort, Basa Paul. Agosto 13, alas 7 ng gabi. Meron yung akin dyan ang vlogger eh. Vlogger dyan ang yakin. Taas mo naman ang naglalapit dyan sa kanila. Iyak-iyak sa vlog. Wala naman luha. Pugsita na yun. South Road. Kung pabor tayo pa Davao yun, parehas ang gano'n tatlong gabi. Ha? Parehas tatlong gabi. Oo. Yes. Pero sa kanila, continuous na, di ba? Pahinga. Oo. Papahinga rin sa bato. Kasi pagdating nila ng liluan, sa kanyang kagad. Oo. Tayo sa bato nakapahinga na. Ay, nakapahinga tayo. Bukas na umaga tayo kung ulit. Oo. Kala, pangatong gabi, nandun tayo sa board sila. Pangatong gabi, nasa Davao. Oo. Parehas din kagaya ni Aurora. Oo. Ganun din. Tandag talaga sayang na ruta. Gandang ruta yung tandag. Oo, mapapahinga doon. Kung kailan kumandang kalsada, wala nang bibiyahe, no? Alauna ng hapon, nandun ka na. Oo. Tapos 4 lang ulit nga, alis. Tapos 4 oras namin, no? Kami din. Ang ganda pa pagluto, may crispy May isda nagbihan doon. yung mga tandag eh. Yung isda doon. Seed stream. Seed stream ang masok. Hindi na pumasok doon. Nagtumpisa na. Oo. Eh, kung anong naghawak yan na, Ramiro. Yung galing biglang ko. I-click yun. Nagkalaman. Oo. Di pa tinabili ang pasayro doon ng bus.
Isa. Diba, baka ginawa. Baka pick up lang ba? Ano ka lang siguro sa bahay, no? Oo. Diba, accident yan. Maraming tao yan. Maritis. Ulawan. So, taga dyan si Pintor natin. Ito? Si Mitat. Gita? Oo. Nataga niya ba yan? Taga dyan yun. Ang asawa lang niya, Kuan. Tayo ito. Hindi, taga Kuan, ang asawa niya. Saan? San Jose. San Jose. Partido. Portido. Kuan, kalating namin doon sa kanila. Taga dyan siya. Yung asawa niya? Si... Ganun taga dyan. Sila taga niya pala? Oo. Nagkano pag ako dyan, nagpapayag ng mga kapos ka dyan dyan. Kaya sa lupong sa bayo niya. Yun pala yun. Taga dyan. Yeah, sa atin yun, ano Hindi mo pala dyan. Iwan na nasa may ano, nagkabot sa Oo. Manila. Sa atin yung sinakaya. Di ba? Ha? Sa atin yung sinakay. Ayun yun. Imitan pala yun. Dito siya nagtatabo sa sipocot. Ah. Dito siya nagsasabo sa sipocot. Di ba may sabukan dyan malaki? Oo. Kaya sabi, kaliwa ko pupunta tayo doon. Lupi. Oo, sa tawag kay ligtas. One eye. Taga-lubi. Ever sa yan. One. Ay. Alas 7 na, alas 20. Sakto alas 20 na, alas tayo sa kwan. Kailan? Uy, may puso dyan ah. Alas ko tayo mga tangano, pabilaw. Ini. Kita. Bugsi din namin ko. Yun lang. Kaya bumalag mo na isa.
Abante, para makalusot. Yan. Malit man yan dala mo. Trailer pa dito. Lumabas tayo to dito. Ito lumabas. Overtake ko yan. Hinain yung guhit. Wala na. Wala na. Nangigaw ko ah. Nangigaw ko yan ah. Nangigaw! Tumulbong ay. Ah, nilusutan yung barkid. Kaya tanggalin yung barkid yan. Wala naman palang silbihan. Baala lang.
Sipocot. South Park.
Pugset. Nandito tayo sa series. Sipocot. First stop. Eh, mamaya baka magkarami na naman ang bus. Baka hindi nakakarga na tayo. Oh, pagkababa niyan, yaman ko. Nagdating na yung mga kwan. Nagatingan na yung galing bicol at saka ano. Oo. Galing PTX ng mga pabicol. Galing ka no, walang guwa. Ay, Lord, lang oras pa kuya. Oo, 5 pa. 5 pa ulit. Ang matnog. Uy. O, kain tayo dito ha, kain. Hapunan tayo, hapunan Dito na. na sa Sipocot. Bicol na. Ang kasunod nito, susugon matnog na, 5 oras pa. Ilang oras? Kung maaga-aga, 4 oras lang. O, sige po. Uy. O, dito namin dito. Tayo pa lang, pas dito. Ayan, papadiesel tayo. Papadiesel na tayo. Habang kakain tayo kasi nga para pagkatapos kain, akit na agad. Kami ka na mga gwapa o mga gwapa. O, ano na. Pagkalasot na pagsiting.